ang mga mahihirap na ito. Sapagkat mahal kita. Kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino Celle mula sa Amerika. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa himpilang DZXL 558. I'm coming home to stay. Maraming beses na kitang nilayasan, iniwanan na. We are now simulcast that between the 558 DZXL, RMN News, Manila, Luzon, Visayas, and Mindanao, at tayo napapakinggan sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang oras sa Metro Manila, alas 10:01 ng agahan, breakfast, Sunday. That's right. Miss Cindy Gonzales, anong oras tayo rito? Sabado. That's right. Kumpleanyo ng aking grandson. God bless him, you know. Louis Boy Celle. Anyway, magandang pagbati po sa inyong lahat. At marami tayong pag-uusapan ngayon. May mga kahilingan Miss Cindy Gonzales, na unahin daw natin yung concern ng mga Filipino dito sa Metropolitan New York na nagnanais na talagang makapagparit-parito sa bansang Pilipinas. Meaning na nasa, hindi naman twilight zone, you know, mga retirable na edad na sila Pwede ng 6 na buwan sa Pilipinas, 6 na buwan dito kapag medyo ang panahon ay malumanay, walang snow. You know what I'm saying? Pero itong monitor natin Miss Cindy Gonzales, ito, yan, hindi ko pa pinakakawalan nito Makatapos ito, pagbibigyan natin yung mga sinasabi ng ating mga kababayan. Paano ba yung citizenship namin, Don Lino? Kapag nag-dual citizenship ho kami, paano yun? Hindi na kami makakauwi ng Pilipinas nang medyo matagal. Kakailanganin namin ng visa. Correct. Yun ang epekto ng US citizenship pag-dual. Okay? Naman, pwedeng umuwi ron. Kaya lang ang proseso matagal. Meron akong naisip na isang Republic Act, kung tawagin ay 9225, 9225. Tandaan niyo yan, okay? Siniyasat kong maigi ito over the week. Yan pala, kung ikaw ay American citizen at nagnanais mong magkaroon ng dalawa na estado, that's right, isang US citizen, isang Filipino citizen. Bakit? Dahil kung American citizen ka lang, nag-naturalize ka, ikaw ay isang Pilipino, pero ginawa ka ng Markano. Pag magbabakasyon ka sa Pilipinas, hanggang 30 araw ka lang. Kung talagang hihigpitan ka sa Bureau of Immigration sa arrival, at nakita doon sa iyong round-trip ticket na ikaw ay sosobra ng 30 araw, sasabihin, teka muna ho, meron po tayong kailangan pirmahan ng mga dokumento rito, pupunta po kayo sa Bureau of Immigration. Yun ang hassle
ng isang American citizen lang. Yung iba, ang ginagawa, nagdudual na lang. Kahit na mahirap ang proseso ng dual citizenship, dahil ang daming hinihinging requisitos, ang konsulada ng Pilipinas, noong mga nakakaraang panahon, ang sabi nila, bakit hindi na lang na ibigay muli ang citizenship ng mga Pinoy na nag-naturalize American citizen na. Yung bill, isinumiti yan noong 2003. Naging batas noong 2004. Yun ang maganda. Yan ang tinatawag na Republic Act Reacquisition, Retention ng Filipino citizenship. Magsusumpa ka lang ng allegiance sa bansang Pilipinas, pupunta ka sa konsulada. Kung saan man ng konsulada na kinalalagyan ng inyong tirahan, halimbawa sa Amerika, sa Europa, kung saan man. Pag-uusapan natin yan. Maiintindihan nyo na yung sertifiko na ibibigay sa inyo, may parang tsapa yon. Pwede na kayong mamalagi sa Pilipinas at lahat ng karapatan nyo ay katulad na rin ng lahat ng Pilipino. Pero hindi nyo kailangang i-renounce ang inyong citizenship. That's right. Doon sa mga napanood at nanonood nung isang programa ko na una rito sa palatuntunan ito, sabi doon, Lino, ang ganda nung dinidiscuss nyo ha. Pwede bang yun ang unahin nyo doon sa inyong sapagkat mahal kita? Kaya ako binigyan ng espasyo rito ngayon. Tandaan nyo, Republic Act 9225. Walang nehe-neho. Pupunta lang kayo sa konsulada. Susumpa kayo sa consular officer. Merong hinihinging mga, siyempre, records. Nasa ng iyong US passport para masigurado namin na ikaw ay talagang naturalized at pumasok ng maayos sa Amerika. Dahil yung iba, nagpapalusot, hindi sila mga immigrant, hindi sila mga kung anong mga legal status, ayaw rin doon ng Philippine Consulate. Kailangan maging maganda ang inyong records. Correct. Sapagkat mismong ang foreign service ng Amerika, pinahihintulutan yan na magkaroon ng dalawang citizenship ang mga mamamayan ng Amerika. Ngayon, maririnig nyo rito kung ano ang limitasyon. Kaya pakinggan nyo ito, kayong mga nakapanood at kasalukuyan nanonood ng isa kong programa, narito. Meron akong karagdagang informasyon na ibibigay sa inyo. Alam nyo ba na lahat ng mga Pilipino, lalo na ang mga natural-born Pilipino, kahit na kayo naging dual citizen, kung saan man kayong bahagi ng mundo nandoon, especially sa Amerika, you don't have to have the process of dual citizenship para kayo magkaroon ng dalawang citizenship. Filipino at American citizen. No, you don't have to. Kung gusto niyong manatili na Filipino, meron tinatawag na Republic Act 9225. Ipinasaya noong 2004.
na tayong lahat, kasama ako. Pupunta lang ako sa konsulada, dadaling ko ron ng aking US passport, dadaling ko ron ang birth certificate, at yung pang ibang mga requirement na wala halos requirement eh. Susumpa ka doon sa harap ng isang consular officer. That's right. Sasabihin mo, ako ay sumusumpa na mahal ko ang Pilipinas tulad ng palatuntunan ni Don Lino Celle, sapagkat mahal kita. O nakita nyo na. Yan ang tinatawag na retention o reacquisition ng inyong pagiging Pilipino. Kaya pagdating nyo sa Pilipinas, you are entitled kahit lumaban sa isang posisyon sa gobyerno. You know that? Hindi nyo alam siguro yun. Oh. Kailangan listo tayo sa mga impormasyon ganito. Nakakatuwang malaman ito. Kausap ko konsulada, binabati ko nga pala sila, Miss Lulu Villamater at si ating kaibigang Miss Loida Nicolas Luis. Itong mga yes. Sige, enjoy it. At batiin nyo ang aking grandson na si Louis Boy Celle. That's right. Kaarawan niya ngayon. God bless him, Balik tayo rito sa 9225. 9225, sulat niya yan. Kung kayo nandiyan dyan nakikinig sa Washington, D.C., sa Chicago, sa California, sa Florida, kahit nadaang kayong bahagi ng Amerika, o nandiyan kayo sa Europa, o nandiyan kayo sa Middle East, lahat ng parte na may konsulada, sabihin nyo, gusto kong mag-apply ng citizenship na Pinoy, subalit ayoko ng dual citizenship process. Kasi mahirap yun eh. Halimbawa, dito sa Amerika, i-denounce mo yung pagiging American citizen mo. Papagagalit si Mr. Captain America. Tapos sabi, ba't na? Bakit mo i-denounce ang iyong citizenship? Ngayon, para maliwanag, iliwanagin ko sa inyo, pati ang gobyerno ng Amerika, ang State Department, pinahihintulutan yan na dalawa ang citizenship. Now, isa nga sa acquisition, maliwanag yun. Pinahihintulutan ng State Department. Yun ang gusto nyo marinig sa mga nagtatanong, di ba? Kung pwedeng Pilipino ka, pero Amerikano ka rin. Pwede. Ang nais kong idiin sa inyo, hindi kayo pwedeng magsilbi sa military ng Pilipinas. Yun lang. O kaya mag-training kung bata-bata pa kayo. Kapag ginawa niyo yun, tatanggalan kayo ng Amerika ng inyong American citizenship. Maliwanag? Yun lang. Ang nagsusulong niyan na magkaroon ng, sapilitan na paglilingkod sa military at magkaroon ng military training ng mga kabataan, yang si Senator Bato de la Rosa. That's right.
Kaya medyo hindi nagugustuhan ng maraming Filipino-Americans siya dito sa Amerika, si Senator Bato. Pero in fairness to Bato de la Rosa, hindi niya yan mapapalusot sa Kongreso dahil ang daming papalag. Sasabihin, teka muna dual citizen na kami ngayon Ano, pipilitin mo kami na maglingkod sa military ng Pilipinas? Ano, ipapadakip mo kami kapag kayo nagbabakasyon dyan? Ba, hindi tama nga naman yun. Dahil, pag rest back nila rito sa Amerika, ay hindi na sila Amerikano. Baka hindi na sila papasukin kung mangyayari yun. Kaya palagay ko, pati yung mga medyo nag-iisip ng malalim na mga senador dyan sa inyo, tsaka mga congressman, sasabihin, hindi natin pwedeng gawin yan. Ilang milyon yan? Pipirwisyuhin yung mga kabuhayan nila. At bakit kakailanganin ang military training ng civilian? Bakit? Hindi pa sapat yung mga sundalo? Kapulisan? Bakit? Gigirahin nyo na ba talaga ang China? Sama ako ng 10 dyan kapag gagawin natin yun. Pero ayoko ma-denaturalize dito sa Amerika. Punta ako dyan, dala kong masinggan ko, laman, mga munggo, mga tubig. Sige, gera tayo para matigil yung kawalangyaan ng mga komunistang China sa West Philippine Sea. Kaya mga estupido lang ng mga Pilipino o mga nasa media ang medyo kumakampi sa Communist China. I hate that god-dogget na bansa, So, hindi kailangan yung military service. Kalokohan yan. Yun lang. Dahil napakaganda ng ginawa ng gobyerno ng Pilipinas para sa mga Filipino, Americans, Filipino-Europeans, Filipino-Middle East at kung saan-saan bahagi ng daigdig. Iho, iha, lolo, lola, inang, magbakasyon kayo rito sa Pilipinas bago kayo magbakasyon para hindi nakakailanganin ang Filipino visa. Pwede na kayo magtagal kahit na ilang taon. Pwede na kayong hindi bumalik dyan sa abroad dahil meron ng Republic Act 9225. That's right. Yan, maliwanag pa yan doon sa mga nilinervous niya sa inyo. Sabihin, teka muna nga naman. Anong kalokohan yan? Na maglilingkod sa military ng Pilipinas para mawala ng isang citizenship. May mga naipon ng mga retirement yan. Mga benepisyo. Mga nagpapaaral ng mga anak yan sa Amerika at sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Kaya, huwag nyo nang pag-isipan yan kung sino man ang mga lawmakers dyan sa inyo na sasabihin nyo na baka China kayo, baka Judas kayo, sasabihin nyo na okay, lahat kayo kailangan magsilbi sa military, administrative, or physical. Kung kalokohan yun. Kaya tigil yan. Anyway, itong napakainit na balita, ayan, nagtatatingan na, Miss Cindy Gonzales sa mga nagtatanong, Don Lino, nais namin malaman, ano ba yung nasasabit ng pangalan ni Speaker Romualdez sa dimandahan ng malalaking korporasyon? Tungkol yan doon sa kaso na isinampa ng isang malaking korporasyon na 26 capital acquisition laban sa Universal Entertainment. Ano yun?
Yun ang may-ari ng Okada Hotel Casino Manila. Sinasabi, di umano, ditong nagdemanda dito sa Amerika, hindi sa Pilipinas. Kaya media, hindi masyado pinag-uusapan ito eh. Allegedly, sinasabi na dinalhan ng isang maletang salapi, interpreted as bribery kay Speaker Romualdez. Sabi nga ni Speaker Romualdez, malaking kalokohan yan. Hindi yan totoo. Nais lang nila akong sirain. Yan ang sagot ni Speaker Romualdez. Pero narito, pakinggan natin ito. Are we on air? Tawagan mo. Okay, naririnig daw tayo, pero itong report na to hindi naririnig. Okay, so, yon, medyo isang tabi muna natin yan. Merly, medyo itigil niyo muna yan para maitakbo natin yung iba pang mga dapat pag-usapan. Maraming nagpapasalamat sa mga impormasyon na patukol dun sa Republic Act 9225. Nililiwanag ko sa inyo, yung balitang ito galing sa Amerika. Yung kaso na yan nandun sa Delaware, USA. At yan, dinideny lahat yan ni Speaker Romualdez. Ngayon, wala siyang kaso dyan sa Pilipinas. Pero dito, patuloy ang kaso at binabanggit ang pangalan niya. O kung ano man na mangyari doon sa kaso na yon sa Delaware, USA, bahala sila doon sa buhay nila, di ba? Ano? Okay. Anyway, itong kay Digong Duterte, nakaka-intriga to. Darating ba talaga si Digong Duterte sa darating na 28? Bukas yan sa inyo. Lunes. Check mo yung audio, Miss Cindy Gonzales.
Ang sabi ni Senator Bato de la Rosa, darating daw. Haharap itong si dating Pangulong Duterte. At ang hahawak, hindi na si Senator Hontiveros. Ang hahawak ng komite ang Blue Ribbon. That's right. Ano nangyari kay Senator Hontiveros? Bakit mo kaya ito nasang tabi? Dahil siya ang talagang masigasig, di ba? Na tumutugis doon sa mga extrajudicial killing. Lately lang eh. Ha? Kahit na padating na yung bagyong Christina eh. Ando doon sila hanggang madaling araw yata eh. Dahil yung mga human rights organization nandoon, yung mga naging biktima, yun ang tatalakayin nitong Blue Ribbon chairman na si Coco Pimentel. That's right. Kasama riyan kauna-unahang babae sa Blue Ribbon. Itong si Senadora Pia Cayetano. That's true. At malalaman natin ang punot dulo niyan sa darating na 28, Lunes. Ang nabanggit ni Senator Coco Pimentel last week November 4 eh. Kaya nagulat ako, bakit napaaga? Maraming pupunta dyan. Pag-uusapan natin yan, pagbalik natin sa second half ng ating palatuntunan. Dahil malalaman natin dyan, ano ba yan? Yung reward system na yan na ang mga pulis binabayaran kapag sila'y nakakapatay ng mga adik at ng kung sino man at umaabot ng 1 milyon. Matindi. Tatanong yan. Ang matatanong dyan, Senator Bato de la Rosa, dahil siya ang Philippine National Police Chief. At si Senator Bongo, di umano, sang-ayon sa revelation ni Colonel, nakalimutan ko na naman yung pangalan, Miss Cindy Gonzales, Garma, dumadaan daw yan sa kamay yung pera na pambayad sa mga pulis kapag may natetepok. Abay, controversial yan. Yan ba pag-uusapan talaga ng mga senador? Talaga bang tatanungin nila si Bato de la Rosa at si Senator Bongo? Anyway, babalik tayo. Maghahanap buhay lang ang DZXL commercial. Sunflower Vitamin C, ang alkaline no vitamin C. Ako si Julia, lagi ako nagkaka-rashes dahil sa aking allergy. Nang sinubukan ko ang Sunton Vitamin C, hindi na ako sinusumpong ng aking mga allergy. Sunflower Vitamin C, ang alkaline no vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Uy, ma'am! Approve na yung 10,000 teaching allowance para sa next school year! Ito yung cap or kabalikat sa pagtuturo ni Senator Bong Revilla! Wow! Magandang balita! Lalo na ang mahal ng mga supplies na yon. Salamat, Senator! Sa tulong ng CAP o ang kabalikat sa pagtuturo act, hindi na kailangang humugot mula sa sariling bulsa. Ngayon, mas magagamit nyo na ang inyong buong sweldo para sa personal na pangangailangan. Ito po si Senator Bong Revilla, kabalikat ng ating mga guro, ang tunay na mga idol. This is a period advertisement by Amos Productions.
Magandang araw sa lahat. Ako po si Mary Ann Lyson. Pananakit ng tuhod ang problema ko kasi araw-araw nagmamaniho ako. Laking pasasalamat ko noong nakilala ko ang MX3 capsule. Per GERCP clinical study, taking MX3 capsule 500 mg twice a day helps manage knee pain discomfort kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako po si Mary Ann Lyson, MX3, dito ako believe! Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. MX3, tunay, natural at original. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Bright Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Bright Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Samphon Plus Gold. Nga pala si Tony. Problema ko ang paglaki ng aking prostate. Nang malaman ko ang kaepektibo ng Samphon Plus Gold, sinubukan ko ito at sa loob lamang ng 2 buwan, lumiit na ang prostate ko at nakakalakad na ako. Samphon Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Samphon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya! May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast! White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Samphon Plus Coffee Mix. Ako nga pala si Mark, isang call center agent. Katuwang ko sa araw-araw na duty ang Samphon Plus Coffee Mix. Di ako nakakaramdam ng antok at pagod. Always akong alert. Try ninyo ang Samphon Plus Coffee Mix. Samphon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may gamot ka pa. Mabibili sa mga butika. Mula sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Samphon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Ako si Eric. Dati ang hina ng katawan ko. Maambunan lang ng konti. Nagkakatrangkaso na agad ako. Pero after ko mag-take ng Santon Vitamin C regularly, malakas ng katawan ko. Samphon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. DZXL News. Ang himpilan ng RMN. Well, lumayas na ang mga demonyo, that's right. Anyway, pasalamatan natin ang lahat ng tumatangkilik sa 558 DZXL RMN News Manila at sa lahat ng istasyon ng Radio Mindanao Network. Mahigit 6 na po yan na nakakalat, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kanina, pinag-uusapan natin yung darating na Lunes. Bukas yan dyan sa inyo, sa Pilipinas. Patukol sa napipintong Senate hearing para dinggin sa Senado sa Blue Ribbon Committee sa pangunguna ni Senator Coco Pimentel at kaagapay si Senator Pia Cayetano tungkol sa extrajudicial killing. I can give you a summary of what we discussed regarding the EJK Senate hearing in the Philippines. It's set for October 28, 2024, with Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III leading the investigation. This inquiry will examine claims that police officers received rewards. Former President Duterte has confirmed he will attend if invited, which could bring significant media attention.
as he may face questions about the drug war's policies. Senator Ronald Bato de la Rosa, who implemented the campaign as police chief, and Senator Bongo, Duterte's ally, are also involved in the hearing. Their participation has sparked discussions on possible conflicts of interest. Internationally, this event could attract attention from human rights groups and foreign entities due to past global scrutiny of Duterte's anti-drug efforts. While it's uncertain if U.S. intelligence agencies like the CIA and FBI will monitor it closely, they might keep an eye on developments due to implications for U.S.-Philippines relations and human rights. The Philippine Senate's hearing on extrajudicial killings, EJK, related to former President Rodrigo Duterte's anti-drug campaign is scheduled for October 28th. This inquiry, led by the Senate Committee on Public Order, aims to address the alleged abuses during Duterte's tenure, including reports of unlawful police actions, incentivized killings, and corruption tied to the war on drugs. Senators Ronald Bato de la Rosa and Bongo, both key allies of Duterte, are expected to participate, though it's uncertain whether they will face direct questioning from their colleagues. Duterte himself has been formally invited to attend the hearing. Although he has yet to confirm his presence, his attendance would be highly anticipated and likely draw substantial media attention. If he does appear, Duterte might face questions regarding the implementation of his anti-drug policies, potentially shedding light on his role in the alleged misconduct that has resulted in thousands of deaths. This investigation also resonates internationally, with the International Criminal Court, ICC, closely monitoring developments despite Duterte's earlier withdrawal of the Philippines from the ICC's jurisdiction. But international human rights organizations and advocates are highly interested in the proceedings, as they could provide critical insights into accountability measures for human rights abuses. The broader significance of this hearing lies in the quest for justice and in addressing allegations that Duterte's policies fostered a climate of impunity. With midterm elections approaching, this inquiry might also influence political dynamics within the Philippines, reflecting the complex legacy of Duterte's administration. Who will chair this EKJ Senate hearing? The upcoming Senate hearing on extrajudicial killings, EJK, in the Philippines, will be chaired by Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III. As the chair, Pimentel is expected to oversee discussions on alleged abuses during Duterte's anti-drug campaign, including claims of incentivized killings and human rights violations. Do you think Duterte will testify? It's still uncertain if former President Duterte will actively testify or choose a more reserved stance during the Senate hearing on EJKs. Historically, Duterte has been outspoken in defending his anti-drug campaign, but has also strategically distanced himself from detailed inquiries. Some analysts think he might invoke executive privilege or selectively respond to questions, especially if he perceives the hearing as politically motivated. His presence would be symbolic, showing confidence in his decision, but whether he'll engage fully or attempt to sidestep tough questions remains to be seen. This will gather lots of media attention, don't you think? Absolutely. Duterte's potential appearance at the Senate hearing on extrajudicial killings will likely attract massive media attention. His role in the anti-drug campaign was highly polarizing, drawing widespread domestic and international criticism for alleged human rights abuses. Many in the media and the public will view this as a crucial opportunity to hear his direct response to the allegations of incentivized killings and rights violations. Additionally, Duterte's presence could reignite debates about accountability and the legacy of his administration, making it a significant event for journalists, activists, and political analysts. International organizations like the ICC and human rights groups are also closely monitoring this issue, which could further amplify global media coverage. CIA joined the Interpol in monitoring all this? It's possible that the CIA and FBI, along with other international agencies, may be monitoring the Philippine Senate's EJK hearing, given the global attention on Duterte's controversial anti-drug campaign. Human rights groups and the International Criminal Court, ICC, have already scrutinized the campaign due to allegations of widespread abuses and the thousands of deaths linked to it. The involvement of the CIA or FBI wouldn't necessarily mean direct intervention, but they might keep tabs on developments due to the implications for human rights, U.S.-Philippines relations, and regional security. If the hearing reveals significant information about extrajudicial tactics, police practices, or foreign ties, it could influence international perceptions of it and potentially factor into intelligence assessments, though they typically don't actively intervene in such internal legal processes. Can you translate all that we have discussed in Filipino?
Ang pagdinig ng Senado ng Pilipinas tungkol sa mga extrajudicial killings, EJK, ay nakatakdang ganapin sa Oktubre 28, 2024. Pamumunuan ito ni Senate Minority Leader Lino Pimentel III. Layunin ng pagdinig na imbestigahan ang mga alegasyon na may kaugnayan sa diumano'y reward system para sa mga pulis na sangkot sa mga pagpatay kaugnay ng kampanya kontra droga sa ilalim ng Administrasyong Duterte. Inanyayahan din ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, bagaman hindi pa siya kumpirmadong dadalo. Maraming naniniwala na kung sakaling dumalo siya, ito ay makaakit ng malaking atensyon mula sa media. May mga usap-usapan maaring mag-invoke siya ng executive privilege o pumili lamang ng mga tanong na sasagutin, lalo na't may mga nagsasabing maaring may bahid ng politika ang investigasyon. Sa kabilang banda, may mga umaasa na ang kanyang pagharap sa Senado ay magbibigay linaw sa mga alegasyon ng karahasan at paglabag sa karapatang pantao sa kanyang kampanya laban sa droga. Sabay nito, ang mga ahensyang tulad ng CIA at FBI ay posibleng nakasubaybay sa mga nangyayari, kahit na hindi sila direktang nakialam. Para sa ilang mga internasyonal na organisasyon at human rights groups, mahalaga ang kaganapang ito upang masuri ang panagutan sa mga nangyari noong panunungkulan ni Duterte. All right. I'll talk to you later. All right, I'll be here whenever you're ready. Thank you. You're very welcome. Senator Lino Pimentel is set to replace Senator Risa Hontiveros on the Senate committee investigating the alleged extrajudicial killings during the Duterte administration. Pimentel supports conducting a parallel investigation to enhance the credibility of witness testimonies regarding the controversial drug war. Senator Pimentel's appointment to the committee investigating extrajudicial killings comes after Senator Risa Hontiveros was replaced. Pimentel advocates for a parallel investigation to evaluate witness credibility amid ongoing discussions about the drug war's legacy. Hontiveros has been vocal about human rights issues related to the killings, emphasizing the need for accountability and justice. Ang komitib ng Blue Ribbon ay pinamumunuan ni Senator Coco Pimentel na nakatuon sa mga issue ng katiwalian at sa ilalim ng kanyang pamumuno, sinimulan ang investigasyon sa extrajudicial killings, kasama na ang mga aspeto ng drug war ng nakaraang administrasyon. Tinatangkang suriin ng komitib na ito ang mga testimonya ng mga saksi upang matukoy ang katotohanan sa mga pangyayari at ang epekto ng mga patakarang ito sa mga karapatang pantao. Senator Coco Pimentel chairs the Blue Ribbon Committee, which investigates corruption and other government issues. The committee has begun looking into extrajudicial killings specifically related to the previous administration's drug war. They aim to evaluate witness testimonies to uncover the truth and examine the human rights impacts of these policies. Under Senator Coco Pimentel's leadership, the Blue Ribbon Committee is focusing on investigating extrajudicial killings tied to the Duterte administration's war on drugs. They aim to scrutinize witness testimonies to establish the truth about these killings and their implications for human rights. Pimentel's approach suggests a commitment to transparency and accountability as the committee explores these serious allegations. Senator Coco Pimentel has replaced Senator Risa Hontiveros on the Senate committee investigating extrajudicial killings linked to the drug war under the Duterte administration. Pimentel supports conducting a parallel investigation to validate witness testimonies and ensure accountability regarding these serious allegations. His approach aims to shed light on the circumstances surrounding these incidents and address human rights concerns. Senator Cayetano takes over from Senator Francis Tolentino, who stepped down to honor a prior agreement regarding his term in the position. Cayetano will oversee investigations into matters of public interest and hold government officials accountable. Her leadership is expected to strengthen the committee's role in promoting transparency and democratic values in the Philippines. Senator Pia Cayetano is a member of the Blue Ribbon Committee, which is currently chaired by Senator Coco Pimentel. Cayetano's role in the committee is significant as it investigates various issues, including extrajudicial killings and other matters of public interest. Pimentel's leadership in the committee, combined with Cayetano's participation, aims to enhance accountability and transparency in government actions. Senator Coco Pimentel, as chair of the Blue Ribbon Committee, is leading investigations into extrajudicial killing, particularly those connected to the Duterte administration's drug war. His role is critical in examining witness testimonies and uncovering the truth about these incidents, aiming to promote accountability and justice. Senator Pia Cayetano's participation in the committee
adds further credibility to these investigations. Both senators have expressed a commitment to transparency and upholding human rights, which is essential given the serious allegations surrounding the extrajudicial killings. The committee's work is seen as a step towards addressing past abuses and ensuring that similar actions are prevented in the future. Bilang chair ng Blue Ribbon Committee, pinangunahan ni Senator Coco Pimentel ang mga investigasyon sa mga extrajudicial killings, lalo na yung konektado sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Mahalaga ang kanyang papel sa pagsusuri ng mga testimonya ng mga saksi, pagtuklas ng katotohanan hinggil sa mga insidente na ito, na naglaayong itaguyod ang pananagutan at katarungan. Ang paglalahok ni Senator Pia Cayetano sa komitib ay nagdadala ng dagdag na kredibilidad sa mga investigasyong ito. Pareho nilang ipinahayag ang pangako sa transparency at pagsunod sa mga karapatang pantao na mahalaga dahil sa mga seryosong alegasyon tungkol sa mga extrajudicial killings. Ang trabaho ng komitib ay nakikita bilang hakbang patungo sa pagtugon sa mga nakaraang paglabag at pagtitiyak na ang mga ganitong aksyon ay mapipigilan sa hinaharap. Senate President Francis Escudero has indicated that the Blue Ribbon Committee is likely to take the lead in investigating the Duterte administration's war on drugs, which includes issues related to extrajudicial killings. This inquiry aims to shed light on the operations during the previous administration, especially regarding the alleged rewards for drug suspects killed in police operations. So, expect significant discussions around this topic during that meeting. That's right. At inaasahan nga na darating itong dating Pangulo na si Digong Duterte. Sa aking pakiwari, kung darating si Digong Duterte, positibo yun para sa kanya. Kasi isipin nung iba nga, like what I said in my previous program today, bakit pupuntaan niya si Mr. Duterte? Sabi nung mga maraming nagre-react. Kung siya may ginawa na kabuktutan. That's their language. Okay? Bakit nga siya haharap? Dahil kung tatanungin siya ng mga senador at hindi siya sasagot at pipiliin lang niya yung mga dapat na sagutin, dahil karapatan niya yon, walang makakapigil kahit na sino na mamamayan, hindi lang dating Pangulo o Pangulo. They have the right. Pag sinabing, I want to remain silent, silent. Di na uso ngayon yung senador magnangangawaro na, am I right? Am I right? Wala na yun, di na uso ngayon yun. Lalo na yung mga nakikita ng mga congressman dyan sa inyo. Pinagtatawanan kayo rito sa Amerika ng mga abogado. Maging mahinahon kayo sa pagtatanong, lalo na yan. Pangulo ng Pilipinas dati yan. Kahit na anumang kabutihan o pagkakamali ginawa ni Duterte, he is still alive and remain a former president. Kaya yan ina-address. Kahit dito sa Amerika, ang tawag pa rin kay Obama, Mr. President. Donald Trump, Mr. President. Diyan sa inyo, lahat ng presidente riyan, President. President Arroyo, President Erap, President kung sino-sino. That's right. Kaya pagpasok niyan diyan sa legislatura, sa Congress, bibigyan nila yan ng galang. Yun ang inaasahan nila sa pamumuno nitong si Coco Pimentel na isang mahusay na abogado. And I know the way he thinks. Dahil kakilala ko't kaibigan ko yung tatay niya na naging Pangulo ng Senado, si Kanene. Lagi nagpupunta rito sa akin yan nung buhay pa siya. God bless him. That's right.
Kung magprograma kami niyan hanggang umaga, live, at sumasagot siya sa mga tao, diretsuhan. Ganon din si Coco Pimentel. Pero one thing I can assure you, igagalang niya ang presensya ng Pangulo. Hindi para magkaroon niya ng drama dyan. Kaya, positibo sinasabi ko, dahil kung masasagot ni dating Pangulong Duterte, yung mga naririnig sa mga mambabatas, lalo na sa Kongreso, magkakaliwanagan. Hindi ganyan na laging nagkakairingan. You know, I wish na magkasundo-sundo na itong mga ito Miss Cindy Gonzales. Dahil magpapasko na Nagpapatugtog na tayo ng Christmas music dito Anyway, abangan niyo yan. Lunes dyan, 28 naman ang karambas. Ito naman ang nangyayari sa mga Pinoy sa Lebanon. Israel-Hezbollah conflict. The situation in Lebanon and Israel has worsened significantly. On October 1st, 2024, Israel launched a ground invasion of southern Lebanon following heightened tensions and cross-border attacks from Hezbollah. This escalation is part of a broader spillover from the ongoing Israel-Hamas war in Gaza. Hezbollah had been launching rocket attacks into northern Israel, and Israel responded with an aerial bombing campaign targeting Hezbollah's infrastructure and leadership, including the assassination of Hezbollah leader Hassan Nasrallah in late September. The conflict has led to widespread destruction in southern Lebanon and parts of Beirut. Israeli forces are now engaged in heavy fighting on the ground, trying to dismantle Hezbollah's military capabilities. Hezbollah, meanwhile, is attempting to force Israel to fight on two fronts, stretching its resources thin. The war has displaced thousands of Lebanese civilians, and there have been international calls for ceasefires, though none have been successful so far. Are there Filipinos in Lebanon, Ukraine, and all that? Yes, there are Filipinos in both Lebanon and Ukraine, mainly working as overseas foreign workers, OFWs. In Lebanon, thousands of Filipinos work, especially in domestic roles like caregiving and household services. Some of them were caught in the crossfire during the previous Israel-Hezbollah conflicts. When tensions rise, the Philippine government often issues advisories and sometimes even facilitates repatriation efforts for the safety of its nationals. In Ukraine, there were also Filipinos living and working before the war broke out, many as caregivers, domestic workers, or in healthcare. When the war with Russia escalated, the Philippine government helped evacuate and repatriate many Filipinos from Ukraine. If tensions in these regions increase, it's common for the Philippines Department of Foreign Affairs to work closely with embassies to ensure the safety of Filipinos abroad, offering them support or repatriation options when needed. Here's a translation of the key information. May mga Pilipino sa Lebanon at Ukraine, karamihan ay mga overseas Filipino workers, OFWs. Sa Lebanon, libu-libong Pilipino ang nagtatrabaho, lalo na bilang mga domestic worker, tagapag-alaga at sa mga tahanan. Noong mga nakaraang labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah, ilan sa kanila ang naapektuhan. Kapag tumitindi ang tensyon, karaniwang nagbibigay ng mga advisory ang gobyerno ng Pilipinas at minsan ay nagpapauwi ng mga Pilipino para sa kanilang kaligtasan. Sa Ukraine naman, may mga Pilipino ring naninirahan at nagtatrabaho bago magsimula ang digmaan. Karamihan sa kanila ay nagtatrabaho bilang caregivers, domestic workers, o sa sektor ng kalusugan. Nung lumala ang digmaan laban sa Russia, tinulungan ng gobyerno ng Pilipinas ang mga Pilipino na lumikas at umuwi. Kapag tumataas ang tensyon sa mga lugar na ito, madalas na nagtutulungan ang Department of Foreign Affairs, DFA, at mga embahada upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipino, nagbibigay ng tulong o opsyon para sa repatriation kung kinakailangan. Let me know if you need more. What would you like me to transcribe? Well, it's more than enough, my friend. Nakakatuwa ito Di ko lang masabi kanyang pangalan Intel analyst ito Kung magtagalog, these people, they speak 5, 6, 7 languages. Isa sa natutuunan nila ang
wikang Pilipino. Nakakatuwa dahil naiintindihan yung lengguwahe natin. Kaya unti-unti tumutuwid yung dila. Hindi katulad ng mga dila ng mga demonyo. Teka, naliligaw yata ako ng komentaryo. Doon sa mga nagtatanong kung paano niyo maririnig yung kabuuan noong sinasabing bribery case na kinapapalooban ng 26 Capital Acquisition versus Universal Entertainment na may-ari ng Okada. Yung bribery case na yan, nandito sa Amerika. Sunod-sunod ang aking natatanggap na text dito. Sa Delaware. That's right. Ngayon, kung gusto niyo mapakinggan lahat ng kabuuan, pumunta kayo sa Facebook. Hanapin niyo Don Lino Celle. Lalabas yun doon. Ando doon ako. Nagsasalita ako doon live. Mga ilang oras lang ang nakakalipas. Napakaraming nakikinig. Nakikita ko eh. Miss Cindy Gonzales, kung ilan na yung mga for the first time nakita nila eh. Andun ako. Nakapajama. Oo. At lahat ng news nandun doon. Updated yan. At magmula sa araw na ito, makakatanggap na kayo ng programang ako ay inyong napapanood sa parang telebisyon. Ano pa ba tawag nyo riyan, di ba? Parang sini eh. Liwanag. Anyway, sa Sunday muli, magsasama-sama tayo sa Sapagkat Mahal Kita, Luzon, Visayas at Mindanao, alas 10 ng Sunday dyan sa inyo sa Pilipinas. Dito, alas 10 ng gabi ng Sabado sa Metropolitan New York dahil una kayo dyan ng 12 oras. That's right. Kaya kung gusto niyo mapanood sa YouTube, itong palatuntunan ito ng Sapagkat Mahal Kita. That's right. Pumunta kayo sa YouTube at ilagay nyo sa search Sapagkat Mahal Kita 10/27/2024. Oo, para mapakinggan nyo. At yung mga ibang programa na nagdaan na. That's right. Kompleto yan. Naka-archive yan. Ano, Miss Cindy Gonzales? Oo, napakarami talaga nagtatanong eh. Sabay-sabay eh. Di ko malaman kung ano hihipuin ko rito. Text, messenger, Viber, ano ba? Anyway, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapunan sa inyong lahat. Saan man bahagi ng daigdig, Lino Celle, nagpapaalam pansamantala lang. We'll see you. Back to you, DZXL. Ang batikang radio broadcaster na si Don Lino Celle, live mula sa WRMN New York, USA. Sapagkat Mahal Kita. Take me back in your arms, Manila, and promise me you never let go. Ang oras, alas 11 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation.